of the world. Nandito tayo ngayon sa umagang, hapon. Andito tayo sa hapon ng linggo. Hapon ng linggo na maulan at may 3 bagyong namamataan. Pero hindi tayo papipigil. Ayan, papunta tayo sa dagat at siguro mag-treasure hunt tayo. Yan ay matutunghayan nyo ngayon, guys. Let's go, guys. Yung bagyo daw, nagngangalang si Agaton, si Malakas, at si Basyang. Si Mahina. Oh my God, guys! Ngayon ay binabaha yung mga ibang parte ng Bohol, pero hindi ko pa nabasa or nakita yung mga updates tungkol dito. Pero kami ay proceed pa rin doon sa dagat dahil alam nyo naman, maayos naman ang panahon pa dito. So let's go. Sana naman ay walang bagyong mamumuo dito sa Bohol. At yun ang prediction, yun ang weather forecast na may bagyo nga doon na sa Samar, sa Siargao at sa Mindanao. Ngayon, punta tayo at yun, palipas ng oras sa dagat at samantalahin natin baka walang masyadong tao, guys. Mag-treasure hunt tayo. Baka may treasure tayo makuha, di ba? Tingnan natin doon. Let's go, guys. Nako, exciting na naman ito. Exciting na araw ng linggo. Maghahanap tayo ng kayamanan. Mukhang mga kayamanan ang mga nandito. Hindi, libangan lang to, guys. Para malibang-libang naman tayo dahil bukas ay trabaho na naman. Masinsinang pagtatrabaho na naman the whole week. Kaya Sana hindi umulan bukas. ayan, sana naman ay huwag na munang umulan or bumagyo or anuman. Sana naman maayos ang panahon. At yan ay pag-pray natin. Have faith. Maano natin yan. Malalampasan natin yung mga ganyang panahon at kalamidad. So, ready na ba kayo dyan? Ready na. Ready na? Okay. Hintay tayo. Okay, let's go, guys. Ang daming prutas dito, oh. Daming malalapang. May sinumpang saging. Ako, klase-klase. Hi! Ang mga kandidato ngayon inulan sa kanilang mga kampanya dahil maulan na araw ng linggo. Oh, ipanalangin lang natin na sana sa mga kampanya ay walang masasamang mangyayari at sana yung mga alitan ng mga politiko ay huwag magbunga ng masama. Sana naman ay huwag mawala sa kanilang puso na yung sinasabi nilang may Diyos sila ay talagang ipasa puso sana nila at hindi lang sa salita. Ayun, para tahimik tayong lahat dito sa Pilipinas. Yan ang pinapanalangin ko na magkaroon ng mabuting puso. Ikaw, okay ka lang? Ayos lang? Okay, ayos lang. At yung nandun sa likod, ayos lang? Okay. Tingnan ko nga. Okay lang. Ayos! Okay, ready na kami para sa treasure hunting. Yes! Maghanap tayo ng kayamanan. Dapat dagdag na ating kayamanan para tayo maging rich. Para maging totoo na yung rich chich. Para maging rich tayo. Rich! At para mahagi natin ang ibang mga kayamanan kung magkakaroon man tayo. Okay? So, let's go, guys! Abangan! Marami pa rin tao kahit bumabagyo, guys. May mga nasasalubong kaming galing doon sa beach. Oh? At may pang mga papunta pa. Ang saya ng linggong ito kahit na ganyan na marami ka ako dahil 3 itong napangalanan na bagyo sa weather forecast ni Mang Tani ay 3 ang pangalan. Ang sabi ay si Agaton, Malakas at Basyang. Oh my God, ang gaganda ng pangalan. Tingnan mo yan, oh. Tapos na silang maligo, oh. See? Ang daming mahilig sa dagat kahit bumabagyo, sige pa rin. Ayan, umuwi na sila, so nabawasan na. Aba, may truck pa. Oh my God. Nahihiya kasing mag-treasure hunt, guys, pag may mga tao. Kasi tinitignan siya. Oh my God, wag ka na maya.
paano kung may makuha eh, baka makibahin sila ba? Maghihati. Ay, joke lang ha, joke. Kala mo naman, dagkan kayo. No? Joke lang ha. Ayan o, bangin pa naman dito. Cliff. Okay, pababa tayo, punta tayo sa dagat. Maraming ang tao, dahil sasakyan doon o. Kita ko o. Doon. Kita mo? See? Daming tao. May gulay. Ala, gusto pala nila ganitong magyabagyo. Ang daming tao. Ay, hindi pwede, papi. About face. Masyadong mataas. At saka, hindi pwede. Hindi pwedeng mag-treasure hunt dito. Let's go back. Oh my God, ang daming tao ngayon. Mas marami ngayon, oh. Oh my God, maputik pa! Oh my God, ang hirap! May mabakingan ba kaya dito? Nako, kami kinakabahan, ha? Oh my gulay. Ayan na nga ba sinasabi ko kung saan-saan sumusuot eh. Ayan, kasi mag-backing tayo guys kasi hindi pwede. Daming tao. Ngayon, dumiretso kami kasi walang mabakingan doon. Ngayon, tingnan natin kung may mabakingan dito. Meron naman daw, sabi nung babae doon sa tindahan. Saan banda? Uy, may mga hotel dito. Wow, I didn't know this. Meron palang mga secret dito, ha? Ang gaganda, ha? Oh, marami palang mga establishments dito na hindi natin alam. Ay, meron pang itukod na bago na naman. Oh, see that? Allah, marami palang nakatira dito. Kanya-kanya ng rest house dito. Wow, ang ganda nito. Oh, look at this. Wow, ganda ng bahay niya. Kitang-kita na sa top ang dagat. Ano pa? Diretso pa tayo? Hindi na. Oh my God. Backing na tayo. Saan tayo mag-backing? Meron palang dyan, no? Uy, maraming naliligo dito. Ala, meron pang festival na dito. Pwede na tayo mag-treasure hunting dito. Oh my God. Hindi. Nagsidatingan pa, oh. See that, oh. Oh my God. Ay, may nag-birthday. Ang daming may okasyon pala dito nagbe-birthday. Ganun pala yun. Ganda, ang saya. Pwede na tayo mag-parking dyan. Ang saya-saya. Wow. Pwede na tayo mag-parking dyan. Ang ganda. Ano ko sa'yo? Hello. Kawawa naman. Ano nangyari sa'yo, doggy-doggy? Naligaw. Dito naman tayo sa ibang resort. Tingnan natin kung anong situation. Pwede pa tayong makiluklok dyan. Ang dami kasing tao at saka late na kasi. Anong oras na? 3 o'clock PM. Na-late kasi kami guys. Ang dami namin ginawa. You know, busy. Hindi nga ako nakapag-live pero okay lang. Nandito tayo ngayon. Tingnan natin kung makasingit tayo dito. Mukhang maraming tao rin kasi marami na kami nasalubong. Ito, tingnan mo. May mga chicks pa. Galing din doon. Yan. Oh my God. Bus na napakalaki. At maraming kotse. Lipat-lipat. Anong ibig sabihin nito? Paro-paro G. Alam mo, wala akong gusto. Paro-paro G na tayo dito. Oh my God. Paro-paro na tayo dito. Paro-paro G. Daming tao. Laman dati ba? Paro-paro G. Oh my God. Daming tao dito. Paro-paro G. Paro-paro G. Dito lang tayo. Bawal doon. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-G. Yan. Yan. Iba naman ang trip nila. Mamingwit sila guys. Lahat talaga may mga ano. Nako, ang daming tao. Kala mo wala ha? Sabi mo wala ha? Ano ka? Oh? Ano ka? Lahat na pinunta namin puno ng tao guys. Wala. Kailangan talaga madaling araw ka pupunta ng beach kung gusto mo. Pag ganitong alanganin, alas 3, wala na. No more space. Oh. Late na. Okay guys, balik na lang tayo. Galing tayo sa Flushing Meadows. Nakita nyo naman ako ang punong-puno ng tao. So, what will we do is that late na, uwi na lang tayo. Hindi na natuloy ang treasure hunting. Paano na? Sinabi. Punta na lang tayo sa Alona. I-treasure hunt natin doon. Oh my God, doon sa dinanan namin guys, may nakita kaming multo. Nako, hindi lang nakunan, sayang. My God, tapos itong sasakyan biglang tumunog. Narinig nyo yun, di ba? Narinig nyo?
Grabe, kaya nga nag-stop kami eh. Nag-stop kami, tingnan namin yung mga gulong kung ano yung, baka sumabog na yung gulong namin. Ayan, very good, pupunta ang pulis. Saan tayo punta kayo? Punta? Para magbantay, ha? Saan tayo punta? At ngayon, Wala nang mais pala, ubos na. wala na, upos na. Okay, so, aluna naman tayo ngayon. Nandito na tayo sa, what part is this? Dito tayo sa poblasyon na. Poblasyon Panglao. Oops. La. Oh lala. Laki ng building oh. Oh, ang lalaki ng building dito. Mga bagong building. Ano ba tong mga aso? Ang dami. Oh my God. Ano ba yun? Naglilinya. Nag-cross sila sabay-sabay. Sayang, hindi nakunan ng video, no? Hindi ko nakunan, no? Ewan ko sa'yo. Ba yan? Yung mga Amerikano yung ito. Papunta na tayo sa Alona. Wow. Si Marcos ka Ay, BBM, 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 BBM. Daming nangangampanya ngayon. Yun, BBM. BBM. Saan tayo mag-park? Oo, dito talaga nga napakaraming tao. Ang dami nag-enjoy dun sa dagat. Hello, ganda. No parking. No parking talaga sa tapat natin. So, lipat tayo.
mahirap yata eh mahanap dito na palagi na-wash away yata eh. Asyo, makahanap ba tayo ng treasure ba yun? Ha? Masyadong mahalon kasi. Yan, dito naman tayo. Matapos sa Alona, dito naman sa La Pernela. Update natin guys. Let's go. At doon naman sa Alona, may mga nakuha sila, mga old coins naman yon. At saka, ewan ko, ano yun, mga bubot na yon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakunan. Yung mga nakuha nila doon. Ipakita ko sa inyo guys. Exciting kasi parang may antique na coin. Ayan, Bohol Jewel. Oh. Nandito tayo, papasokin naman na natin ito. At doon sa Alona, lahat na ng pinasok natin ay puno ng tao. Tingnan naman natin dito ngayon kung ganon din. Ang dami na nating napuntahan ha. My God. My God, ang dami na. Matagal na kaming di pumunta dito. Nung last time na pagpunta namin dito, ang kalsada ay hindi pa nasimento. At ang kalsada noon ay puro bato na yung ano, yung thorny, yung magaspang, parang oo nga, tapos na, may mga cottages pa. Oh my God, daming pagbabago dito. Oh, meron pa ito oh. Dati wala ito. Wow, bago lang. Oo, galing. Ang ganda. Bilis ng panahon. Oh my God, daming nagbago dito sa La Pernela. Dito ang lagi naming piknikan noon, every Saturday noon, nung way back, nung wala pa yung mga pandemic, wala pa yung mga ganyan, wala pa yung, basta 20, yung mga 2019, yan. 2019, or 20, Ito oh, bagong basta building ganon, na, matagal na. Ang dami na nagbago. Tindahan din yan. Yan din tindahan. Wala, daming mga na-build na bahay dito. Oh my God, nabago na dito. Nagbago na rin. Ala, my God, may bago pang mga bahay dyan, oh. Merong ermitan nyo oh. Uy, may papi-papi. Ermitan nyo. Smile pa, oh. Smiling mga tao dito. Diba? Friendly sila. Ganda ng view ng dagat. Oh. Kita mo Diba yan? nandito yung Purcell ito. Nandito pa ako. Hindi pa nabebenta ako. Ay, hindi pa nabebenta. Ito na kalakip sa namin, listing namin ito. Itong lot na ito na napakalaki. Ayan, meron ng bagong build oh. Ayun, may building na. Oh my God, may building na. Ala, mismong yung pinagpipiknikan natin yan mismo. Yan tayo nag-iihaw noon. Meron ng building. Wala na. Sarado na rin dyan oh. Ay, sarado na lahat. Dati ito, bakante ito open lahat yan. noon ngayon. Ayun. Tingnan mo nga naman, ang dami pang aso dito. Centralized aircon pa. Uy, hotel na ito, sigurado ko. Ito. Naging hotel na yan. See? Talaga. Ay, pero ito hindi pa nabenta ito. Ito, bakante Ito pa. nabenta, Oh. ito nabenta. Kung sinong gustong bumili, ayan oh. Andyan pa. Hindi natin alam kung ano yan. Ayan pa. Ako, marami ring tao. Ayan, tapos na sila. O, pauwi na yung mga yan. Kahit saan dito ang parte ng mga resort, kung saan dito sa Panglao, nako, puno ng tao. Kahit saan. Kahit saan resort dito sa Panglao, puno. See? Oh my God, mag-treasure hunt kayo paano? Punta kayo sa baba. Kasi ito guys, ang situation nito is pang dyan, cliff. It's a cliff. Ayan. Ay, nanguha sila ng isda. Meron silang net. Ano kaya? May kuha kaya? Ha? Tignan natin doon. Ha? Tignan natin doon banda ba? May kuha yata sila oh.
tapos na. Yay! Maraming nakuha. Tingnan natin mamaya, mag-haul tayo ng mga nakuha nila Marco at ni Edgar na mga kayamanan. Yes! Yay! Magandang kayamanan. Oh, kung ganyan yung mamaya, ipapakita ko. Ha? Malalim. Pangin, di ba? Itignan niyo ba? Tsura ko. Mga floating nila. Okay guys, nandito tayo para ipakita ko dito sa ibabaw ng karton ng sapatos guys para maputi. Ayan yung mga kuha kaninang hapon at ayan yung sinasabi kong antique. Ewan ko kung anong year ito, di ko makita. Di ko pa nabisita kung anong year ito. Ayan, mga antique at saka itong mga coin na ito nagdikit-dikit guys. Bakit paano ito? Ayan oh, parang mga antique. Ayan, nakuha doon sa dagat. Tapos, may kwintas dito. May kadena na parang naman pong hindi kwintas eh. Parang kadena na, ewan kung anong kadena ito. Hindi ko naman alam kung anong material. Ewan, bakal lang yata ito. Tapos, meron ding ito. Ito ang mga nakuhang metal na detect nung detector natin. Ayan, mga ganyan na kinalawang, alam nyo na, pwede naman nating linisin ito. Pwedeng pagtyagaan. And then, ang nakita kong parang tunay lang ay ito. Parang may hindi zero. Kasi ito, sure ko na, ito ay gold talaga ito. Yan oh, yung lock. Halatang gold talaga ito guys. So, ito ang talagang gold. Oh. Klarong-klaro. So, yan ang mga kuha kaninang hapon guys. May mga nakuhang metal pero hindi ko pa sure kung okay ba yan. At, ewan, tingnan natin. Basta itong mga nakuha natin today guys. Okay? So, thank you so much for watching. Please like, comment, share, and subscribe. At, mag-comment na kayo guys para yun bang magkatuwaan lang tayo dito sa channel. Then, mag-share na sa mga loved ones nyo, mga kaibigan, mga kapatid, or mga kamag-anak itong ating channel. Dahil, malapit na naman ang giveaway sa 70K. Kasi, konti na lang, konting-konti na lang kulang. 69,900 something. Kaya, malapit-lapit na. Okay? So, bye-bye. See you on the next video. God bless. Stay safe always. Stay safe, guys. Take care.